Speakerlordallanvelasco, paano mo kaya mariresolba ang gusot na ito? Nahaharap ngayon si Speaker Lord Alan Velasco sa unang pagsubok ng kanyang liderato sa Kamara ng mga representative. Hinahamon siya ng whistleblower na si Ka Erik na imbestigahan ang Makabayan Black na inakusahan niyang miyembro ng CCP, NPA, NDF. Hindi biro ang hamon na ito dahil aminado at kumpirmado, dating aktibong kadre ng CCP, NPA, NDF, si Ka Erik na ang tunay na pangalan ay JeffreyCelis. Lumantad si Ka Erik sa pagdinig ng Senado at ngayon naman ay napapagitna ang Kamara sa maselang akusasyon ni Ka Erik. Kabilang sa miyembro ng Makabayan Black na aktwal na tinukoy ni Ka Erik, sina Representative Gaite, Kulamat, Sarate, Ilago, Brosas at Castro. Sinabi din ni Ka Erik, Speaker Lord Alan Velasco, we request, let's suspend the rules and Congress and we will face them face to face without parliamentary restriction. And let us speak to the nation through your Congress, through our Congress, pagdidiin ni Celis sa Senado. Inakusahan pa ni Ka Erik ang mga naturang kongresista na ginamit umano ang pera ng bayan para lamang isulong daw ang kanilang mga adhikain na laban sa bayan at laban sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sinabi din ni Ka Erik, hindi ko alam kung tama ako, Speaker Lord Alan Velasco. Sir, every congressman or congresswoman, tumatanggap yan ng 68 million na budget kada taon. Nauna na rito, dinipensahan ni Velasco ang Makabayan Black mula sa sinasabing red tagging ni Lieutenant General Antonio Parlade Jr., tagapagsalita ng National Task Force to End Local Communist Army Conflict. Nanindigan pa si Velasco na hindi dapat bumabanat si Parlade laban sa Makabayan Black kung wala naman itong ebidensya at kung meron man, dapat dalhin nito sa korte at doon magreklamo. Binigyang diin din ni Velasco na responsibilidad daw nilang pangalagaan ang karapatan ng miyembro ng Kamara. Nakalimutan na rin daw ba ni Velasco na si mismong Pangulong Rodrigo Duterte ang nagtatag ng grupo ng NTF, ELCAC, na kung saan kasapi si Lieutenant General Parlade. Alam nating pinagmumura ng PRRD ang mga leader ng mga komunista. Bakit dinedepensahan ito ni Velasco? Sa mga battle zone, sa CPP, NPA, NDF, guerrilla zone, guerrilla base, ikinahihiya niyong gawin yan? Ikinahihiya niyong kundinahin ang pagpatay kina Dato Jomar Bocales, ang pagpatay sa mga inosenteng mga IP leaders na ang kasalanan ay nakipagtulungan sa gobyerno para dalhin ang kasaganaan, kapayapaan at mga proyekto sa lugar ng mga indigenous people sa Mindanao, and yet pinapatay ng CPP, NPA, NDF in cold blood, in public eye, even at the face of their children and their wives, and yet you cannot condemn? Ako ang kukondinahin nyo, kami? Ang i-ostracize nyo? Kami bang kalaban nyo? Para kanino kayo? Kami bang kalaban nyo? Yung mga nare-rape na mga kasama. Sa Samar ngayon, 2. O mga, may nandito rin mamaya. Kung kaya, wag ko mo nang ituro kung saan yan. Baka it's very sensitive. Hindi ko alam kung pwedeng talakayin dito kaagad. Yes. Kinundina nyo ba ang 3,000 plus na pinatay ng mga dati nating kasama? Kinundina nyo? Para ipanawagan na tama na CPP, NPA, nadadamay kami sa inyo. Itigil nyo ng pag-ambush sa mga inosenteng sibilyan. Itigil nyo ng pagpatay. Itigil nyo na ang paghuthut ng pondo sa pangungutong ng CPP, NPA, sa Globe, sa Smart, sa mga kontraktor na malalaki. Kinukundina nyo ito? Do you condemn them? Oh, bakit ayaw nyong gawin? Pangalawa, kung yun pala na ayaw yun ng red tagging, quote-unquote, which is your own invention, our own invention, when we were there, bakit hindi kayo sumama sa government? Makipagtulungan sa efforts ng government. Not to leak the A of the government, but to support good initiatives of the government. To transform and reform the government by delivering good services, good governance, and serving the people away from violence, away from creating orphans and widows. Diba? Malinaw, ibang agenda nyo. Galit kayo sa akin, galit kayo sa amin dahil lumabas kami. Speaker Lord Alan Velasco, I request and we request, let's suspend the rules in Congress. We will face them, face to face, without parliamentary restrictions. And let us speak before the nation through your Congress, through our Congress. It's not their Congress, after all. Nandyan lang sila para kumuha ng pondo, sweldo,
access sa proyekto at makapagpropaganda, makapagsubmit ng resolution, pahirapan ang budget ng military, ng police, ng PCOO, lahat ng government agencies that support the national initiative to bring on the whole of nation and whole of government participation to put a decisive end to communist insurgency. Lahat ng government agencies pinapahirapan nila sa budget hearing. And because of that, nagagamit nila ang objective na yan. Infiltrate Congress by sabotaging and creating wedge and rift within Congress and all politicians and get the funds. Hindi ko alam kung tama ako, Speaker Velasco, sir. Every congressman, congresswoman, tumatanggap yan ng 68 million na budget every year. That's not enough. It is a budget for your consultants, office, sahod, at iba pa. You can just imagine, mga kababayan ko, you can just imagine why the president right now is so serious to put an end. Saan ka nakakita? Only in the Philippines na ang mga Communist Party kadre na nagkukunwari at nagsisinungaling na nakaupo sa loob ng Kongreso, 6 sila. Pangangalanan ko isa-isa. Si Gaite, si Kulyamat, si Sarati, si Ilago, si Brosas. Sinong hindi nakasama? Si Castro. Oh. Lahat sila miyembro at pinuno ng Communist Party in their own organizations where they belong. Siguro hindi ko yung isa-isa, mahaba kasi yun. Bibigyan ko yun ng pagkakataon na magtanong. Pero, dinideny nila ito. And yet, they cannot condemn the CPP and PNDF. You can imagine 408 million pesos. Anim eh. Tama bang math ko? 68 million times 6. Diba? It's around 400 million. At walang ibang ginawa itong 6 na ito. Simula 2001 pa, ang mga party list na ito na kinreate namin sa CPP, they are all for the overthrow of the government. And yet, we are paying them inside Congress to do nothing but to attack, malign, and subvert the authority of the government and bastardize the democratic institutions like Congress that we have. Malinaw kung bakit kami lumalabas. Papatayin ba kami? Opo, papatayin kami kaya sila nakatakip ng mga mukha. Kasi may mga pamilya pa sila. Ako may pamilya din pero hindi pa sila handa. Ako pinangalanan na. Do I have a choice? Wala na. This is going to be war. War of information, war of decision for standing up for truth, and war to side with the people. Matagal na panahon na nabubuhay ang ating bansa, ang ating bayan, ang ating mamamayan. Sa takot dahil papatayin ka ng NPA. Pag media ka nga na parang malapit ka sa military, wawarningan ka. Pag ikaw ay government official na malapit sa military o nakikipagtulungan sa pulis at military, ikaw ay wawarningan o papatayin ka, pati judge, fiscal, takot sa kanila. Sino na lang hindi matatakot sa inyo? Natatakot ba ako? Of course. Pero tinaya ko na buhay ko eh. Sorry for the word. Dala ko yag balls ko o bit ko. Patayin man ako ng CPP and PNDF, no regrets. I died for the cause of peace. For the cause of the widows, the children na sinira ng CPP and PNDF, which you cannot stand to condemn. May red tagging? No. Red tagging is an invention of the CPP, NPA, NDF. Ako na magbato ng mga issue na ibabato nila. Mamaya sa inyong mga tanong, no holds barred question ito. I am facing the nation, no need for me to hide and cover my face. Ito ay totoong balita. We know news is information as well as business. Bibigyan ko kayo ng balita. Itong balita. I'm coming out in the open. I'm challenging them before the halls of Congress with suspension of parliamentary rules restrictions. Let us speak before the nation through Congress. And paagahin na natin, Senator Ping Lacson, paagahin na natin. Kami na po ang nananawagan kay Senator Ping Lacson, paagahin na po natin. Dito na po, lantad na kami. In an executive session, maybe some of them can come out also. Many more from Mindanao. Many more from Visayas. Hindi lang po ako. Now I am standing up for them. For the nation, for the people, for the children, against CPP and PNDF, and the conspirators, collaborators, enablers, and skilled, pretentious operators kagaya ng Gabriela, leaders ha? Not all members are CPP. The leadership of Gabriela, Anak Bayan, Anak Pawis, Bayan Muna, you name it, mga 24 organizations and 5 party lists, including mga NGO. Marami po kayong malalaman sa amin. Sino-sino ang in-infiltrate, sino-sino ang kinukutungan, sino-sino ang nagsisimpatay sa kanila. At anong tunay na kulay nila. All of those sitting in Congress representing Anak Pawis, Bayan Muna, ACT Teachers, Gabriela Women's Party, Kabataan Party, you cannot sit there, much less you cannot even be nominated as part of the party list representation of these organizations which are created by the CPP, led by the Communist Party, connected in supporting the NPA and the NDA for the armed struggle and the violent overthrow of our nation. You cannot be there in Congress if you are not a hardcore CPP cadre. I attest with my blood, sweat, and my physical danger put in line today. Totoo ang sinasabi ni General Parlade, ni Yusek Loren Badoy, kami po magpapatotoo. Hindi po kakasya ang inyong program, pero ito ang pamamaraan. At kami po'y mag-iingat because this will take a process. Tama na po, ang CPP and PNDF. Bigyan natin ng katuturan at pagtulong ang naghihinagpis ng mga nanay na nawala ng mga anak na nirecruit ng grupo nila Sara Ilago and yet tinatago nila dyan sa mga safe houses nila, sa mga underground houses nila at sa headquarters ng bayan, ng anak bayan na kinukonsinti nila Nery Colmenares, nila Gaiti, nila Sarate. Sabi nila kakasuhan nila ako. Kakasuhan nila kami, lalo na ako. What more can I lose? Hello sirs, ma'am. Mamamayang Pilipino, I'm already willing to lose my life, my wife, my children. Kasi alam ko pati sila in danger. Umiiyak bang asawa ko? Simulat sa pool mula kagabi pa. She's crying for these things. Hindi ako sumagot sa Facebook nila. Dito ako sasagot sa harap ng taong bayan. And I'm open for your question and answer. Mabuhay ang sambayan ng Pilipino
At dapat ibasura ang CPP, NPA, NDF at lahat ng mga kasabwat nila na nagiging kagamitan para mag-recruit at magsira ng kabataan at iba't ibang sektor at ng ating mamayan. Maraming salamat po sa inyong pagdating dito. I'm willing po to answer questions. No holds barred. Ay, sabi ko kanina, I've been interviewed for 2 hours already. No holds barred. Lahat. You can take our questions now, sir. Thank you, ma'am. Thank you, Eric, very much. Baka tanungin nyo sino ang mga nandito. Yeah, we requested for the help of PCOO. Why not? Saan kami dapat pupunta? Mali ba humingi kami ng tulong nila para makontak ang mga media? Wala man kami kontak sa media. So mali ba? Hindi ba sila magsasalita? Kami man magsasalita taharap. We don't find any wrong or any shameful act if we want to solicit the help of the government for our security and for us to come out in the open. Nananawagan ako, hindi lang kay Ma'am Lorraine at kay Sec Andanar. Nananawagan ako kay Speaker Velasco at kay Senate President Tito Soto. Sir, asikasuhin na natin ito. Kawawa ang mga kabataan, tuloy-tuloy ang recruitment. At ang gobyerno walang magawa kasi nakagapos ang kamay natin sa mga batas na inaabuso, nakagapos ang kamay natin sa inaabuso na democratic space. Yes, I'm open for the question. We're open for your question. And it's also part of the job of government to protect our citizens. Correct. Para ano may gobyerno kung wala kaming mapupuntahan? At ang mamamayan hindi makalapit sa gobyerno. Agree. Good afternoon po, everyone. This is Mia Estrada from PCOO. So, sir, can you testify or reveal crucial information on the connection of each Makabayan block member to the CPP-NPA? Okay. Para hindi lumabas na sweeping statement. Depende kung anong na-take nyo. For example, Makabayan Bloc is a political party created by the Communist Party of the Philippines. If you can remember, naibasura po ang Republic Act 1700 or the Anti-Subversion Law, kung saan po ipinagbabawal ang membership sa mga underground organizations that advocate for armed struggle, violence, and overthrow of the government. In the absence of 1700, hindi po nagpaligal ang CPP, NPA, NDF. Ulitin ko, hindi po nagpaligal ang CPP, NPA, NDF. Nanatili siyang may armado, may private armed group siya, yung NPA niya. Nanatili siya sa karahasan at nanatili siya sa pagsira at pagpatay ng ating bayan at mga mamamayan. Ang nagligal po, yung kanyang mga party list na kinreate. Bayan Muna ang una, 2001. So Bayan Muna was created after the Era Presign movement. So after the Era Presign movement, sikat na sikat noon ang bayan, kaya they were able to capitalize on that. Pero ang nanalo nung 2001, hindi Bayan Muna ang nag-number 1. Ang nag-number 1 ay mamamayan ayaw sa droga. Si Richard Gomez. Ang nagpetisyon para hindi makaupo si Richard Gomez at hindi siya manalo at hindi siya maka-assume, kami din sa CPP using the party list namin na Bayan Muna. Kaya nag-number 1 ang Bayan Muna. Dalit Crispin Beltran sa Torocampo, hindi sama sa nakaupo. So from 2001, nagtuloy-tuloy ang pagbubuo ng mga party list. Naging racket extortion operation ito. At the same time, naging malaking pamamaraan para ang pondo ng gobyerno ay magamit effectively at mga programs nito sa pag-advance ng agenda nila. So ano koneksyon nila lahat? Like Gaiti. Si Gaiti ay membro yan ng National Government Employees Bureau. Ang trabaho niyan, that is a CPP unit under the National Organizations Department, NOD. Ang trabaho niyan, mag-recruit ng mga empleyado mula sa DSWD, DOH, mula sa DAR, Department of Agriculture, NFA, NHA, at marami pa. Ang kanyang bihikulo ay Courage. At ang kanyang underground ay MKP, Makabayang Kawaning Pilipino. Alam ni Gaiti yan? Alam niya. Si Gaiti ba ay CPP kadre? Yes. He is also enabler and conspirator sa nangyayaring ginagawa ng NPA at ng NDF ng mga karahasan? Yes. Tama. Si Sarate. Si Sarate ay known na sa Mindanao ay bahagi ito ng Urban Party Committee ng CPP sa Mindanao. At dito, bahagi ito ng National Party Group ng CPP na nagpapatakbo ng party list. So si Sarate hindi lang simpleng abogado. O kakasuhan niya ako? Sige. At ako po'y nananawagan ngayon sa mga volunteer lawyers to prepare. Kaya kakasuhan nila ako nito. Yes. They will accuse me. And they will file cases against me. Expected na yun. Pero ang sasabihin ko lang, you cannot erase the truth na kayo ay bahagi ng CPP, NPA, NDF, lalo na ng Communist Party of the Philippines. Si Sarate yon sa Mindanao galing. So si PP din. Si Brosas. Si Brosas ay bahagi ng National Women's Bureau. Kasi siya ang nagre-recruit at tagapamuno ng CPP sa pagpapatakbo ng Gabriela at Gabriela Youth at mga organization sa ilalim nito. That was the purpose of General Parlade for giving unsolicited advice to Angel Locsin, to Lisa Soberano, and even to Capituna Gray. Not to harass or threaten them, but for them to understand that Gabriela Youth, ay instrumentality ito ng CPP, NPA, NDF para sa legal operations to recruit people later on pa isa-isa papunta sa underground. One proof, yung namatay sa Palawan, I think 1 month ago, si RJ Manalo, Gabriela Youth sa Los Baños, UP. Ang namatay sa Nasugbo, Batangas, Joe Lapera, UP Manila, Gabriela Youth. And sa likod ko, nag-NPA ito, dati siyang organizer ng Gabriela Youth, Kabataan at Anak Bayan, sa area ng Central. Nag-NPA ito sa area ng Nuevesia at Aurora. Okay, lahat kami nag-execute na ng affidavit, yes. Kaya hindi po sila props. Lahat kami may mga affidavit na. Depende po sa abogado namin na tumutulong sa amin kung ano ang weight ng legal value ng mga affidavits namin. Sana ba ako? Kay Castro. Si Franz Castro ay leader ng National Teachers Bureau ng CPP na nagre-recruit sa mga public school teachers. At ang kanyang underground organization, Kaguma,
kalipunan ng mga gurong makabayan. Ito ang nagkukonek sa CPP, NPA, NDF. Hindi ito alam ng DepEd, hindi. And you can imagine, sa aming mga mamamayan, we have around 800,000 public school teachers, elementary and high school. You can just imagine, ang nagre-recruit sa kanila, papunta sa ACT at ACT teachers, mga CPP kadre na ang layunin ibagsak ang gobyerno. And yet, nagkukunwaring sila ay mga para sa chok allowance, para sa salary standardization. Ito ngayon, lantara na ito. At sino pang hindi ko na pangalanan? Si Brosa, si Castro, si Ilago. Si Kulyamat, ipahuli natin. Si Ilago, member yan ng National Youth and Students Bureau. Ang trabaho niyan, mag-recruit at infiltrate sa hanay ng kabataan at estudyante, student council at iba pa. At marami pang mga sektor ng kabataan. Sa likod ko, nakamiting niya si Sara Ilago when she was still part of NUSP. At ang meeting na yon ay underground meeting sa Central Luzon. Consultation for election. See? So, alam ko ito kasi yan ang pinagdaanan ko for almost 18 years sa kanila. Yan ang pinagdaanan ng buhay ko. Kaya nothing to hide. Mas maganda nga, ika nga ni Chris Aquino, ang kanyang buhay ay lantad sa publiko. It's better for me to go out and live the life that I am doing and going to take, even though it will mean a death sentence for me. Wala nang choice eh. For how long tayong ganito? Si Kulyamat bang panghuli? Yeah, si Kulyamat ang panghuli. Si Kulyamat ay galing din sa Mindanao, Northeastern Mindanao. Urban Party Committee din siya doon. At siya ay member din ng CPP. You can imagine Kulyamat, katribo niya si Dato Jomar Bocales na pinatay ng NPA 2 weeks, 3 weeks ago sa Surigao area. And yet, not a single word of condemnation coming from her. Katribo niya manubo. Why? Hindi man lang siya mag-condemn, even just for the tradition na katribo mong pinatay. Sana man lang nagsabi ka man lang, ma'am, na ako po'y nananawagan sa CPP, NPA, NDF, itigil nyo ng pagpatay na ito. Kung pwede ay ang mga katribo ko, pabayaan nyo na kung anong kanilang pipiliin. It appears, Kulyamat and the rest are not only conspirators, but willing and open enablers of the CPP, NPA, NDF. Ang problema, napakahina ng batas ng gobyerno natin. Without anti-subversion law, and hindi ganun kadali gamitin ng Anti-Terrorism Act, naiikutan nila ang batas, nabubutas nila ang batas, nagagamit nila ang batas, nakakapagkunwari sila because it is not very easy to file cases against them legally. The only way for the people to understand and for them to feel yung kanilang ginagawang pangloloko at panggagatong at panunulsol sa mamamayan at pagsira at pagwasak sa ating bayan is the way for us to come out. This way is the way that they should understand. Next question. Sir, follow-up question. This is a very controversial issue too kasi. What is the connection of Angel of King's sister or aka Ka Ela to the New People's Army? APE? Also known as Ka Ela, sir. Ka Erik? Ka Ela. Ka Ela, okay. Si Ka Ela. Ito pakinggan mo Obet hindi ka naman nag-NPA, bakit alam mo na wala ako sa NPA? Ikaw din Lian, Porquilla sa Facebook nyo. I was deployed to the NPA National Operational Command in the last part of 2002 hanggang 2008. The rest, I worked as project support to the effort of the government for peace and security. Yan ang katotohanan. So, si Ella Colmenares, na kapatid ni Miss Angel Locsin, ay nasa Polillo Island, Pamatdan, barangay Pamatdan. If I am not mistaken, guerrilla base area ito. At nandun siya bilang medic ng platoon. She was issued with M16 Baby Armalite. She was there using the name Insay and Tina. 2002-2003. She went back mga middle or late part of 2004, kaya ang inilabas na transcript sa kanya 2005-2006 I think. And kaya nga siya ay na-appoint, na-nominate bilang third nominee sa party list yata ng kabataan. Because bumalik siya. But it is not true na hindi siya naging NPA. I think she started as CPP and underground KM sa UST. Started with LFS. So, nandun din siya sa Panukulan. Polillo Island province, Polillo Island municipalities yan, Bordeos, Panukulan, Pamatnungan, and Polillo Island. Ang pinakamalakas sila sa Polillo Island. So, I don't want to justify further on. General Parlade was correct. Maybe he was only about confused on the date. Kasi matagal na yun eh. So, kami nakakaalam yan. Kasi nandun ang NPA National Operational Command, we were planning to raid the municipal police station of Polillo at the same time of Bordeos. Pero in 2008, successfully na-raid po ang Panukulan Municipal Police Station. So, these are facts na hindi alam nila Obet at nila Lian unless you confirm that you are indeed part of the CPP, NPA, NDF and you are covering up for the CPP, NPA, NDF. And then, sina-challenge ako, huwag daw kami magkita. At parang tinatakot niya pa ako kasi proud na proud siya na may NPA sa likod niya. Sabi ko nga kanina, baka ang dapat kong sabihin sa iyo at sa inyo, hindi dahil sa government ako, parang gusto ko kayong harapin. Ang masasabi ko lang, if I say the truth, and I stand for the cause of peace, and for the cause of the mothers and children na biniktima natin noon at ninyo ngayon, kahit po saan tayo magkita, aantayin ko pong pagkikita na yun. Sana magkita na tayo. Obet and Lian, sana magkita. I wish we could meet. Any questions po? May katanungan po sa mga nandito po, o clarification. Saan po ito patutungo?
Lastly po, before kung may mga schedule pa kayo, ma'am, sige ma'am. May nagtatanong sa online, ano ba ang ipinaglalaban ng CPP, NPA, NDF, Ka Erik? Ang ipinaglalaban ng CPP, NPA, NDF ay maging komunista ang ating bansa. Gagamitin nila ang karahasan at ideolohiyang naniniwala sa karahasan, ibabagsak nila ang gobyerno, papatay sila ng tao. That is the truth. Alam ito nila Pinapalabay ng karapatan, alam ito ng mga binanggit ng mga personalidad. Yes, kasi doon kami galing. So, ang kanilang ipinaglalaban ay hindi ang kagalingan at karapatan at ang kapayapaan ng ating bayan. Ang kanilang ipinaglalaban ay ang ideolohiyang itinakwil at ibinasura na yung ideolohiyang Marxismo, Leninismo at Maoismo. Sige nga, if you're not fighting for Marxism, Leninism and Maoism, say it to the public that you are debunking and junking and calling on the people not to believe in Marxism, Leninism and Maoism kasi ito ay nagbubunga ng pagpatay, karahasan, pagwasak ng ating bayan at patungo tayo sa walang katapusang madugo ng mga labanan. Sige nga, gawin nyo yan. Including pag-debunk at pag-reject at pag-condemn sa CPP, NPA, NDF. These things will be, tapos ito lahat. Lumabas lang sila at i-condemn nila ang CPP, NPA, NDF and they declare before the people na tutulong sila sa gobyerno para magkaroon ng totoong good governance at tunay na kapayapaan at ibabasura at itatakwil ng mamamayan kasama sila ang CPP, NPA, NDF for all its terrorism. Then tapos na ito. No need. No need for us to come out. Tapos. Pwede mong ipaliwanag na kung bakit sila hindi naguguluhan sa mga batang namatay, hindi sila nakokonsensya. Pwedeng pakipaliwanag sa amin dahil hindi namin maintindihan yun. Tama po. Kung doon ka po sa CPP, NPA, NDF, sa mga kababayan po namin, sa mga nanay, sa mga anak na nakikinig, para po kayong kabayo na nakatakip ang mukha mo. Ito lang dapat ang tingin mo. Hindi ka pwedeng gumanon. So everything that the party says, everything that the party na itinuro sa'yo, na ito'y bahagi ng digma, natural na may namamatay, natural na may karahasan, natural na mag-alsa at pumatay ang mga magsasaka, mag-armas at patayin ang mga panginoong may lupa, asindero, burgesya, komprador, malalaking politiko, lahat ng mga nangaapi sa uring anak pawis, papatayin natin. Kapag nasa CPP, NPA, kagaya ng mga nagkakunwari dyan na hindi CPP, NPA, nagamit ang bayan muna at mga Gabriela organization na pinamumunuan nila, ganito sila mag-isip. One track. So, natatanggap nila ang karahasan. Natatanggap nila ang kamatayan, natatanggap nila may nasisira na kabataan, may nawawasak na pamilya. That is the reason. Okay, so, bakit hindi nila ikondena ang CPP, NPA, NDF? Mga sinungaling naman sila. Ba't hindi sila magsinungaling? They cannot lie to themselves. They can only lie to the people because they are CPP, NPA, NDF. It is easy for you to condemn and do these things kasi wala na kami doon eh. Pero nang nandun kami, takot na takot kami. Madi-DA kami, mapapatay kami. Hindi lang, ang DA is not Department of Agriculture. That is disciplinary action. Disciplinary action yan. At pwede kang maitiwalag. Kaya sabi nilang biruan sa loob ng CPP, NPA, NDF, wala pang pinatay ang CPP, NPA, NDF na kasapi namin. Tama. Kasi bago ka patayin, ititiwalag ka. Meaning, hindi ka na member ng pinatay ka. Kasi expelled ka. Kalokohan, di ba? So, hindi namin pwedeng magawa yon at hindi nila kayang gawin yan nila Tede Casinyo. Ilang beses mo na siya na-challenge, ma'am eh. Nila Sarate, nila Gaite, nila Brosas, Castro, and the rest. Kasi, iisa lang sila. Iisa lang sila. And pag ginawa nila yan, parang itinakwil na nila ang organisasyon kung saan palihim at patago silang kasapi at namumuno nito. Ka Erik, nasa simbahan ba sila? Very much. Sana hindi ito maging controversial. The recruitment and infiltration of the church sector is not institutional. It is individual basis. Individual na pastor, pare, madre, katekista, seminarista, sakristan. So wag po mabahala ang mga babanggitin ko na church organizations. You are not recruited by organization. Marami sa inyo dyan hindi nila nare-recruit pero marami rin sa inyo nare-recruit nila at nandyan sa loob ninyo. Like Iglesia Filipina Independiente, United Church of Christ in the Philippines, Convention of Philippine Baptist Churches, Roman Catholic Church ang kanilang mga social action centers. Ang ibig kong sabihin, the recruitment and infiltration of the CPP is not done on the entire institution. Marami dyan, siguro mga 80%, hindi naman naniniwala at sumusuporta sa CPP, NPA, NDF. Pero may mga 20% siguro, 15% na nagkukunwaring pastor lang sila, madre lang sila, pare lang sila. Please, IFI, UCCP, and Convention of Philippine Baptist Churches, don't take me out of context. United Methodist Church, marami po ito ay individual recruitment. At ang kanilang underground organization ay Christians for National Liberation. Ang kanilang open organization, marami, iba-iba. Pero ang naalalaman lang namin is PCPR, Promotion of Church People's Response. Again, the leadership of IFI, UCCP, Convention of Philippine Baptist Churches, NCCP, don't get me wrong. Don't get me out of context. Mga 80% ng inyong membro at mga leaders ay hindi naman CPP, NPA, NDF. But around 15 to 20% naaabot nila at na-agitate nila na sumama even to the underground like CNL and even to the Communist Party of the Philippines. Yung sa Mindanao, they have the so-called Rural Missionaries of the Philippines. Yeah, RMP. Ito ay ginagamit nila para sa pagkuha ng pondo. Kasi ang NGO work will become palatable to the people kapag may payong ng simbahan o ng human rights. That's the purpose. Again, IFI, UCCP, and Convention of Philippine Baptist Churches, and NCCP, don't get me wrong. The recruitment and infiltration in your institution is individual. At ang nagre-recruit dyan ay paisa-isa. Patago. They are also members of the church. They are also members of the church. Yes. Another question.
A lot of parents want to know, kindly name the schools kung saan ginagawa ang recruitment ng mga MP. Ang number 1 talaga, UP. UP Diliman, UP Manila, PUP. And then, Santo Tomas, FEU. And then, halos mga state colleges and universities. Kaya, Chairman De Vera, tama ba, De Vera? And DepEd Secretary Briones, ma'am, sirs, sir, ma'am, kami na po mismo nagsasabi, exercise the power of your department to prevent recruitment. Do not fear or cower kung iharas kayo ng anak bayan at mamimintura ng inyong building. Hindi, ipahuli natin sa pulis ng vandalismo at ipahuli natin kung mangharas kung anong kaso, nasasanay silang inaharas nila palagi ang mga government officials. Kakasuhan, kabastusin. I call on Chairman De Vera. I call on Secretary Briones. Be strong please to prevent recruitment in schools. 90% ng mga kadre ng CPP and PNDF nanggagaling sa schools. Kaya kami lumalabas. Kaya kami nagre-risgo ng buhay namin. Because of that. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please click the bell button para updated ka lagi sa more videos na aking i-upload. Hanggang dito na lang po muli. Maraming salamat.